Hey guys, time out muna tayo dyan. Nathan here and welcome back to my channel. So meron na namang bagong labas si Manix Manhattan na dance craze. Ang title ay Dikamataba dahil chubby ka lang. Okay? So syempre, para lahat tayo makasayaw, kuhanin natin yung steps. Sobrang dali lang nito. So bago ang lahat, mag-mirror muna tayo. Okay? Okay, ang mirror, ibig sabihin niya, pag gumanto ako, kanan yung ginagamit ko, ibig sabihin, parang nasa salamin. So kanan din yung gagamitin mo. Okay? Nag-guess nyo na ba yun? Pag may tanong kayo doon, mag-comment lang kayo para alam natin kung anong gagawin natin sa susunod. First, ang gagawin natin yung last 4 counts ng 1/8 ng intro. Okay? Ang first step natin ay freestyle, 2, 3, close. Okay? Whatever freestyle yung gagamitin ninyo, basta 4 counts lang and then close yung last step. Okay? Sample tayo, 5, 6, 7, 8 and 1, 2, 3 and close. Okay? Then proceed tayo sa next 1/8. Okay? So, ang next step, parang gumaganto-ganto lang tayo. Ayan. So, nakaharap dito, pero yung paa natin pag ganun, boom, parang worm lang siya. Okay? So, ngayon, sasamahan natin siya ng kamay dahil hindi ka mataba. Ganyan yan siya. Okay? So, pagsamahin natin, 5, 6, 7, 8, and 1, 2, 3, and 4. Okay? And then next step ulit, ganun pa rin siya. Pero ito kasama na 1, 2, 3, and 4. Okay? Doon muna tayo sa 1/8 na yon. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, and 4. And 5, 6, 7, 8. Okay? Then proceed tayo sa next step. Ang next step natin ay bukas lang, paa. Bukas paa, kamay. And 2, medyo down tayo. And 3, isa na lang, isang kamay na lang. And 4. So parang ganun na siya. Okay, ulitin natin yung 4 counts. Dito tayo natapos. 5, 6, 7, 8. And 1, 2, and 3, 4. Next step, 5. So ito. So yung next step natin, hakbang muna to. Tak. And ta. Okay? So kasama kamay dahil dito tayo natapos. And ta. Ha. And dalawang kamay. Ha. Okay? So doon tayo galing sa ganito muna. 5, 6, 7, 8. 1, 2. So parang lilihad siya. Lilihad ng ganyan. No? Okay? So 5, 6, 7, 8. 1, 2, and 3, 4, and 5, 6, and 7, 8. Okay? So, ang next step ng ganito, pag 7, 8, talon tayo. Kasi babalik tayo sa ganito. Okay? Sobrang dali lang. Halos 2/8 lang yata to. So, start tayo. Countings muna ulit tayo ng ganito. Mula sa 4 counts. Okay? 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, close. And 1, 2, 3, and 4, and 5, 6, 7, 8. 1, 2, and 3, and 4, 5, 6, 7, 8, and 1, 2, 3, and 4, and 5, 6, 7, 8. 1, 2, and 3, and 4, and 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, close. And 1, 2, 3, and 4, and 5, 6, 7, 8. 1, 2, and 3, and 4, 5, 6, 7, 8. And 1, 2, 3, and 4, and 5, 6, 7, 8. 1, 2, and 3, and 4, and 5, 6, 7, 8. So, tapos na tayo sa first half. Ito, medyo freestyle lang to. Mas madali lang to. Parang enjoy lang. So, pag pupunta ka dito, ang gagamitin mo yung left mo muna. So, 1, 2. Tapos, pag pupunta ka naman sa kaliwa mo, sa kaliwa,
yung unang gagamitin mo is yung kanan. And 1, 2. Okay? So sasamahan naman natin siya ng kamay. Bali 4/8 yun, dalawang 2/8. So 2/8 yun, freestyle lang. So ang gagawin natin ganito kasama yung kamay. So 1, 2, and 3, 4, and 5, 6, and 7, 8. Freestyle. 2, pa, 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 ha, and 5, 6, and 7, 8. okay? So pagkatapos ng 2/8 na ganun, ang gagawin natin, di ba? Mabilis to 1, 2, and 3, 4. So yung next 8 is 1, 2, 3, and 4, and 5, 6, 7, 8, and 1, 2, 3, and 4. And then after nun freestyle, 5, 6, 7, 8. So kahit ano na yung next. Okay? So try naman natin na countings muna tayo from the top and then hanggang doon sa dulo, hanggang matapos na, then tutugtog tayo. Okay? So countings tayo from the top. So from the freestyle, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 1, 2, 3, and close, and 1, 2, 3, 4, and 5, 6, 7, 8, and 1, 2, and 3, and 4, 5, 6, 7, 8, and 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, 8, and 1, 2, 3, and 4, and 5, 6, 7, 8, and 1, 2, 3, 4, and 5, 6, 7, isa pa, and 1, 2, 3, and 4, and 5, 6, 7, 8, and dahan, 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 pam, pam, last 1, and 1, 2, 3, 4, and pam, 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 pam. Okay, so, sana nakuha ninyo, ulitin natin with the music. Basta maganda ang kalooban